What's up mga kabinka? My name is DJ March. Oh no, no. Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe. 2,000 years later. Check this out. Okay, no? Bago na bad trip na ba mo sa inyong pag-quarantine karon mga kabingka, okay? Para mawala inyong ka-bad trip mga kabingka, mauna yung bagay sa inyong mga kabingka nga pakita na ko nga video para sa inyo, okay? So bago de mga kabingka, i-subscribe to akong YouTube channel DJ March Barrios channel, okay? Ay po din yung kalimtin ng bell para una ko mga bagong update ng mga bagong videos pa-update mo mga kabingka, okay? My name is DJ March Barrios, eh. Sa atong first video, wala na tayong mga patopik-tumpik mga kabingka, okay? Welcome to my vlog. Okay? Sa atong first video na akong ipakita sa akong vlog karon mga kaming guys, tanawan ning ang isa ka batanon mga kabingka ang iyang tirada mga kabingka tungo sa iyang bad trip sa iyang sa ilang eskwelahan mga kabingka, sa ilang classroom. Samtang kayaw-yaw ang iyang maestra mga kabingka, no? Siya pod napo siya nagkuan po siya, nagklase po siya iya po. Ang dami matambang na ko si mga kabingka, naagod ni siya sarili mundo, okay? Matambang na ko si mga doy, no? Matambang na ko si mga kung magklase gani klase, kung magdulag damang dulag okay? Tanawa ni mga kabingka. Yes. Sila nag-regulate sa mga private colleges and private universities. Only the state university is not under of SEN. Kaya sila sa national public colleges na SEN. UP, USEP, UM is under SEN. Except the vocational training and field enhancement. Sila ka in charge. Lumipad na naman ang isip ko para makapay na sa kalangitan. Shotgun. Civil service. Hindi siya makutang sa pwede na siya utang sa work or sa college or university. Civil service. Buda. For the Lumipad na naman ang isip ko. Takto sa akong video karon, sa akong funniest video mga kabingka, okay? So tanawan ng isa ka batanon mga kabingka, no? Samtang kuan siya, samtang dito nang kuan nagkirik-kirik bud siya, anak bud siya, kuyaw kayo nga may pagtawag din ng tanawan mo siya na epilepsy. Ini tayo na siya, aring king. So, matambag na ko si Muha. Good job mga kabingka. King! Funniest video karon mga kabingka, okay? Kani mga kabingka, mao ni epekto sa mga tao nga wala gamas, no? Sa mga quarantine mga kabingka, no? Wala siya nagamas. Mao na si ate mga kabingka, para dili mo maani mga kabingka, mao na nga nahimo siya ma-exercise. Wala sa oras. Para katawa na isumigla, oh. Tambang ko sa mga ate, or kung dyan man makakita di, ayaw ganyan na sundugan na si ate, kaya para dili mo anaan mga kami katawag, isabayan na siya ni Angkol. Ate, tambag na kasi mga ate, good job. It's DJ. Ay,
funniest video mga kabingka. Tanawan ning isa ka kuan mga kabingka, tanawan ning isa ka batano nag-iyog manok ba. Gay na sa kauban ba. Tanawan ning magurit og manok, mura siya giiyaw. Talawan na kay nagdugo mga talawan kay kagdugo kul ba. Matambag na semua. Palig-alig ba kay kulig sa talawan ba. Ay kung wala ka dili ikaw yawon. Sige sa. Hindi bugnoy. Hindi tarong kikunito. Ano? Ako sa gano'n. Dili ko magurang ang top 5 sa itong funniest video mga kabingka. Ang top 5 mga kabingka, no? Ang kaning do ka batanon kuyaw kayo, no? Moro nadakpan man sila, gitikitan man sila sa pulis. Tanawan ni sila unsaon ni ang tama, tanawa daw ang tama daw pag dive daw ni mga kabingka. Nani gid daw tama pag dive. Titigitan to The last videos sa atong funniest video, top 6, no? Sa atong funniest video. Tanawan ning isa ka iro dre mga kabingka. Butan kay nagyaw-yaw siya. Tawag kay kasab-an niya ang amo. Tanawa. Kung magunitan palagi daw niya ang kutsilyo or knife, na magpakamatay daw. Tanawa niya ang paminawan na to niyang unsa niyang yaw-yaw. Kamo mga kabingka. Ayaw gid mo pagkuan kay wala gid daw siya nagapil-apil silang gikaon. Tanawa na mga kabingka. Sula ni uy. Kita may pugasan ng plato nga mo kung nag-apilan ni Drikaon. Pero magkagamay napay kutsara, dagay pa napay mga baso, napay kutsilyo. Magbigti, malagi ko karon ba? Asul kayo mabisagot tayo labot na nagka-flat, rabeto akong bahugan. Pwede ko naman ito tilap-tilapan, pugasan ko yung plato. Huwag may mga ayong mga tao sa ay ba? Lamig kayo mo, sus, mbut lang. Kung makagunit pa lang ko aning kutsilyo, magbigti, lagi ko karon ba? Isaot mga kabingka, kung naamoy mga pa-shoutout diya mga kabingka, comment lang ani sa video dire kay sa YouTube para sa sunod ako nga mga video nga post nako mga kabingka, ma-shoutout na mga kabingka. Okay, so shoutout din ako si Chrissy King. Okay, Chrissy King nga sa Bukod. Okay, si Lynn Plantar, okay? Mark, no? Dan kay Lig, okay? Figura, okay? Figura. So, kana lang mga kabingka, shoutout po na ko ang tanang member po sa Davao Mix Club. Yes, kumbose nga si DJ RJ Mantalava, Sarpa Village. Yes, sa may Katalunan Grande, SGR Boys. Yes. So, Hercal, salamat po mga kabingka sa nag-subscribe sa akong YouTube channel. Sa wala pa, please subscribe to my YouTube channel mga kabingka. Sige,